guys, gawa tayo ng pang silog pang breakfast, mabilisan. Bigyan natin ng wet towel para hindi siya kumalaw pag maghiwa tayo. Okay. Wait, daddy, wait na. So ito na kailangan natin, yung beef. Tapos ito yung sa Nescafe. Yan, hinugasan ko na yan. Lagay ng kape yan. Lagyan natin ng toyo. Suka, vinegar. Brown sugar. Brown sugar natin. Yan, bili ako kanina brown sugar. Garlic. Don't throw the pillow there. You play with it. Yan guys, so ito na yung garlic natin. That means lagyan lang natin siya ng toyo, mga at least 3/4 cup, and then 1/4 to nearly 1/3 cup na vinegar. Tapos lagyan rin natin siya ng brown sugar, mga at least 2 to 3 tablespoon, depende sa tamis na gusto nyo. So, lasa na ito parang ano siya, mag-garlic na mabawang-bawang na mag-garlic mabawang-bawang, ipares na rin ba? Gusto talaga. Manamis-namis na maalat-alat na may unting asim. Yan, lagay nyo lang. Tapos shake lang yan hanggang matunaw mamaya. Tapos dagdag tayo ng konting black pepper. Show me where. Black pepper, tapos konting chili flakes para may konting sipa ng anghang. Hindi ko masyadong dadamihan yung chili kasi may mga bata So yan, dyan na lang siya. Lagyan siya ng konting chili flakes. Tapos last natin yung oyster sauce. Lagyan natin siya ng at least 1/4 cup na oyster sauce. Pang umami lang siya. Pang umami flavor natin. Ito, oyster sauce. Ayan. Yan, pwede mga ready to go na yan na sauce. Good for kahit 5 days yan sa chiller. Di masisira yan. Huwag nyo lang palagpasin ng more than 5 days. Tapos guys, ito na yung natin. Buffalo siya buffalo meat yan. Na fillet ko na siya. Tapos cut na lang natin ng strips. Kasi medyo makunat yung buffalo so mas maganda manipis yung cut talaga niya. Tsaka mas mura yung buffalo dito compared sa beef Kaya pag mga ganyang pantapa-tapa lang, okay na yan, buffalo. Buffalo, kalabaw rin yun. Kasi yung meat nasa dito, sabihin mo na lang nasa 400 to 500 pesos ang kilo.
Pero tong bupalo, nasa ano lang to, mga 150 sa pesos. Yan. Tsaka na, lagay mo na sa karapon. Yan. Tanga ko, di ko na halo yung ano, yung sugar tsaka yung mga sauce sa loob. Taob na lang natin dyan sa mangkok. Tsaka natin ihalo ulit. Sensya na, mali. Yan. Dahil ganyan yung tsura niya, tapos imimix ko na lang ng by hand para ano, ma-incorporate yung lasa. Nakalimutan kong i-melt yung sugar kanina eh. Hindi ko siya nakalog. So yan, halo na lang natin para maano siya, evenly coat yung ano, marination sa meat. Yan. Masamasahin mo lang ng konti. Okay na yan. Yan. Konting dakot-dakot lang. Tapos pasok na natin siya maya-maya sa garapon. Yan. Yan, halo-halo na. Pasok na natin. Yan. Yan, sigurado na yan. Yan ang halo talaga. It's there outside. Oh, yan ang itsura niya mga sir, mga madam. Yan na. Kung mas maganda siya, ano eh, overnight. Yan, lagay ko na sa garapon. So, lulutuin ko yan bukas. Bukas ang umaga, pang-agahan yan. Diray niyan pang-agahan bukas. Kakapit na yung lasa niyan. Diba? O, yan na siya guys. Umaga na, inabot na ng umaga. So, lagyan mo lang siya sa, ano, sa pan kasi pagtutubig yan eh. Once na nagtubig yan, bawas lang kayo ng liquid. Yan, tinanggal ko na yung liquid. Tapos lagdag ng konting oil. Ayan, yan yung tira natin kanin kagabi. Kaning lamig. Yan, lamutakin mo lang yan. Basta malinis yung kamay mo ha, gugas ka ha. Sabay sapal mo dun sa pinaglutuan ng beef, ng tapa. Yan. Yan lang, simpleng-simple lang. Oh, ito na, finished product ko. Oh, ayan na yung ano natin, itlog natin. Tapos yung tapa rice with garlic.